benepisyo. Lolimer Egos, The Big C, General Manager. Ang ating kape, mixed and herbal coffee. Doc F Mixed and Coffee. Doc F, ito alternatibo formula. Doc F, ito alternatibo formula. Sa dalawang sachet ng Doc F Mixed and Coffee mo, may tsansa ka na ang maging milyonaryo. Ihulog ang iyong entry sa mga Dropbox na makikita sa lahat ng Doc Alternatibo, The Big C branches, malls, and grocery stores nationwide. Ang Doc F Mix and Coffee ay nasa Shopee at Lazada na. Cash on delivery. Sa iba ka man mag-umpisa, sa Red Horse ka pa rin mapupunta! Red Horse Beer, lakas ng tama pero di wasak. Dito pa rin ang uwi mo. Dito pa rin ang uwi mo. Red Horse Beer, lakas ng tama pero di wasak. Sa Red Horse Beer pa rin ang uwi mo! Red Horse, 6 is strong. The #1 beer, ito ang tama. Drink responsibly. Bilang amang nag-aalala, sa salita pa lang niya, madalas parang pinapalo ka na. The only thing that can really prevent it is to stop COVID. And the answer is really up to you. Kung gusto mo makasakit, lumabas ka. Naiinis man sa mga pasaway na anak, You want me to say what I feel? I am sad. Para akong nawalaan ng hangin dito. pero hindi nagkukulang sa malasakit. I do not think that I would like the idea of you being detained for just going out when it is prohibited. Lagi ang nagpapaalala, Stay healthy, avoid crowded places, observe the distance rule. ang gusto lang naman niya ay mapabuti tayong mga anak niya. Huwag ninyo akong magalit-galit kayo sa akin. I am here to run government. I am not here to stay forever. At bilang ama ng sambayanang Pilipino, ito ang hiling niya. Maniwala lang kayo sa gobyerno. Hindi na lang para sa amin. Think of your fellow men. Magiging mas magaan ang laban natin sa COVID-19 kung susunod at magtutulungan po tayo. Isang mensahe mula sa PCOO, KBP at ng himpilang ito. Dinanggay tiagsapa. Karonda intayon manggigan iti duang partner ti kinapilyo ditoy laing RPN DZRL 639 kHz Radio Ronda. Papagsasalitaan, digiti na dumaduma, pakasalitaan kaglawlaw. Iti oras ti alas 7:30 ingganat alas 9 ti bigat. Manikod Lunes ingganat Biyernes. Makadkadwa tayo ni ka-partner Jefferson Narciso ken ka-partner Glorina Flor Bayudan ditoy laing RPN DZRL. Anya pa ilang rorayon nyo karonda, agding ngegen. Dinanggay tiagsapa. Naimbag nga bigat tayo amin mga karonda nang nangruna kadigiti agdamang dengdengeg ita. Philippine Standard Time alas 7:45 iti bigat. Iti aldaw ti Huwebes, July 16, 2020. Kenchak tinanong pagayam yung Glorina Flor Bayudan. Ken iti partner ko ani Jefferson Narciso para iti dinanggay ti agsapa. Manen kablaawan da kayo sa dinumanapaset ti Ilocos Norte. Yes, sa datay manen iti aldaw iti Huwebes sa July 16 na 2020. Aya, dito pagilya na Pilipinas, ken dito probinsya tayo nga Ilocos sa Norte, gagayem ken Kapsat. Adumanen itintay pagdidinanggayan, adu iti announcement lang ng runa daytoy announcement idi rabi ni President Rodrigo Roa Duterte may naig kadigitoy MGCQ kada ECQ gagayem ken Kapsat aya. Kang runaan na dito mong ordliplipatan di kiti makadkadwa tayo tata dito uneg ti istasyon aya ti technical site aya ti naayat nga technician tayo ani Sir Mark Tulyao kasameten iti mangkitkita siguro tayo ani Sir Jimmy Castillo ken
idadauluan dayto iti naayat nga station manager tayo ani Sir Rodrigo Rod sa Channel of Cars. Hello kani Sir Ronald Domingo nga dapela ito istasyon itatang agdama aya. Ken sakbay kadet agagayem ken kakabsat sakbay nga galas 8 iti bigat kadet nga aldaw July 16, 2020 iti power interruption notice nga manipod pa lang ti INEC from 8 o'clock AM to 4 o'clock PM 8 hours iti syudad ti Lawag Barangay 8 Ken 9 along Rizal Street and Balintawak Street near LC Square building except consumers with private transformers. Causes of interruption: installation of 3 to 37 kVA transformer food court Lawag City. Ken numet in kaso nga ada iti aberya when concerns you gagayem ken kakabsat, please contact the 24 hours hotline iti Met Globe Dasher 917-800-4632. Ken iti Met Smart Dasher 920-959-4632. Ken iti Met Landline Das 600-4632. Deta gagayem ken kakabsat agpondo ko iti anyaman nga may pondo ken ag-charge iti cellphone yun numan in kaso nga adda urgent nga mapasama. Yes, gagayem ket kapsat na nang runa digiti managpupudot dita ag palamiis kayon iti ICU gagayem ken kapsat, okay? Ken of course ceremonial turnover iti kalman of the League of Municipalities of the Philippines resolution to of support on constitutional reform, anti-terror bill, and 5 units of Bahad donations of DILG at PNP NHQ Camp Crame, Quezon City. This will be di Kalman gagayem ken kapsat 9:30 AM aya ti Kabaro when araman na daytoy ket ni Secretary Eduardo M. Anyo, Department of Interior and Local Government, ni Mayor Luis Chavit Singson, President League of Municipalities of the Philippines gagayem ken kapsat ken ni Yusek Jonathan Malaya, Plans Public Affairs and Communication DLG, Attorney Vicente Homer Reville, National Chairperson Core Movement. Deta gagayem ken kapsat aya. Ken iti Met Damag iti Provincial Capital nga manipod paylaeng dito Mariano Marcos Memorial Hospital and Medical Center has admitted 3 new cases today. 2 are just suspect cases while the other one is probable. The said patients are stable and waiting for test results. All patients, including the admitted COVID-19 cases, are now receiving proper treatment. Dayta gagayem ken kakabsat idaw-dawa telata ken apo ana marswa nga saan ngagtultuloy digitoy nga kaso iti COVID-19 ditoy nga mairaman paylaeng ditoy probinsya tayo. Data. Ken kasameten manipod iti Lawag City Police Station Met gagayem ken kabsat aya daanda iti LCPS Fun Bike 2020 into July 18 Saturday 2020 Sabado deta gagayem ken kabsat aya come and join the 25th Police Community Relations Month aya 5 AM assembly time in front of LCP's Lawag City Police Station. Pre-registration gagayem ken kabsat aya intayon makipagpadyak kaditi bikers tayo gagayem ken kakabsat. Ken idimet kalman partner. Idimet kalman partner ado iti nanggundaway kadeti napintas nga oportunidad kadigiti kakailyan tayo nang nangruna ditoy syudad ti Batak iti nga road na minsan nga kalman partner ket akosta iti muna ken digiti na duma pa nga barangay ditoy Batak. Ken idi kalman ditoy naangay ditoy Baay Barangay Hall covered court deti libreng gupit ken iti met kaaldawan na partner DJ Batak National High School Bungon Campus iti nakaduma ti nakipagpila tapno iti kasta nang gandat da kadeti nga nasa nga libreng gupit nga programa iti City Government of Batak. Nasaya at data nga panukala iti Batak Gaputa
adu digiti parlors pela itatang limited iti panagserek iso nga no piano kumaman idi ket mabalin iti wenno supusup wenno adu iti tao ti pagabarberan gagayem ken kabsat wenno iti parlor ket itatan madi wenno dua laeng ti mabalin nga mapanagpapugis iso nga narigat met ngem nasaya at dayto ita siguro napintas iti nalawat ti eskwela ket adda iti social distancing da nga agpaiso. Ada talaga ti social distancing data idi met makitak idi kalman ket talagang aga at dayuda. Nasaya at data ta nalaing iti City of Batak, okay? Nasakbay tayo nga ipangeg gagayem ken kabsat no siya sino digiti adaan wenno naikabil manin iti MGCQ ken ECQ gagayem ken kabsat iti pagilian nga Pilipinas ket adalaing iti nakita idi kalman partner nga reklamo manipod iti tricycle drivers iti syudad Tilawag daytoy ket may naig iti panang bastos da iti mesa nga ubing dita syudad Tilawag gagayem ken kapsat gapuan na daytoy ket kan kanayon mi laeng nga ibagbaga kada kayo apo tayo nga tricycle driver nga respetwente ko makadi apo digiti babae aya nang runa, titi partner ko, babae mo isuna. Isu nga, amin tayo ket sa pasap detoy. No, adda anak yung babae, tas isunat ng nabastos, tata. Anya iti mafilyo, akas mesa anaganak. Api ana deta partner, kasano nga nabastos deting ubing? According ka dito nangipost ket digiti tricyclean ti Lawag likod ti Julis nga agpilpila ababastos kunana pero dilos benos no adda akla itayo bad words paita anak ko basbastusin nyo bad words kayo makita kay tulang gre kaslang kazay aya ngayon maditi pa ng bastos dal sa keta kaslang ang ti sa gawisiw nga ay nagwisel calling diti imun una ngamin dito nanang natay di sa syudad Tilawag madipay laeng mabalin iti duwa intero pay laeng partner iti uneg ti tricycle aya nga magapot ay muno na ginanang natadaw dumot ti bitbit na note ODJ balasang naketa permi mo ti panang basbastos dan nga anaganan sa pagsisinublatan damutan aya gagayem ken kapsat sada kanong pagkikinatawaan deto nga ubing teenager deto nga ubing aya iso nga dito nga ubing ka di partner ket malasin na pay lang dito ruprupa digito nga tricycle driver aduda duada lang may salang haan according ka dito picture nga makikita nga pinicturan na ket upat wenno limada aya pinicture na digito number ti tricycle driver na ngema idikal man napandain reklamo napandain report sa jay police traffic division aya apaunay mga min digito nga digito yung tricycle antay dito yung syudad Tilawagan gagayem ken kakabsat abusta nga agdigrigat lang nga ro dito yung pagilya na Pilipinas nga nakabarbara titinga ti aldaw nakamas tayo instead nga free tayo nga gangs angles santo kastanto payla pauna iso yan nga timet pangagkunak partner no addaan kayo iti babae nga anak akas mesa nga ama ana iti mariknayo wenno kas mesa nga kabsat amang ano adda baro dita partner wenno baro dita anya iti mariknayo no digita kabsat yu no anak yu nga balasang iti mabastos iti liklikudan yu nga diyo pay ammo kunam iso nga da kayo apo nga tricycle driver panunutan tayo nga maminsan nga gasot digiti nga desisyon tayo ta saan laeng nga desisyon nyo nga gaputa napintas ti babaen ket alan saan amin nga babae ket malukuyo kasano mat ngamin partner no ada makita na nga napintas nga balasang dito sangwanan dan apo diturong dan patongen awanen kada suso pera de los buenos suso nga yugyugen ko na iso nga digito apo tayo haamot amin deti manen deti panagkungko namin saan amin kagayem ken kabsat akas ti konaktatay sumagmamano a tricycle driver saan amin baka adaman makangegen sa bali man ti interpretation dan sa bali man maidano nun agramram tuman deto yen agramram tuman nga isyon saan amin aya mano aminado damit siguro no bastos da aminado damit no bastos da talaga
saan amin gagayem ken kapsat daman makangegen issue manen nga napiramraman da kami kada taltalada awan ti nagnaganan mi aya. Nalawag dito gagayem ken kakabsat numan ing kaso nga ada digiti makin amamo kanyayo itang agdengdengeg kada kami numan ing kaso saan nga amin. Deti ko na deti partner ko nga saan amin. Ken kasapayan gagayem ken kabsat ti konaktat tay partner saan amin nga babae ket malukuyo. Deti ubing idi kalman na panimpulong ken nanang na idi pagsangpet da balayda napanda sigod sa jay traffic division no police station tapno tapno na ladawan partner ngam deti ladawan nga ada kang kaita nga na-post. Nga na-screenshot mo. Naggapuan na deti mo laubing. Deti nanangen. Nagintag na dito ubing. Nakatag dito ubing. Dito nanang ngem nakatag dito ubingan. Pinicture na nga saggagaysa dito plate number ti tricycle da iso nga alis to dalaeng nakita. Ti amo siguro digiti tricycle driver ket ikagwapo damot digiti pa nagsit da kadigiti napipintas nga babalasang dito sa dino man napaset dito probinsya partner. Jack, maawatan no anya iti mindset da when it comes nga dati kalsada ada iti makita da nga babae nga napintas nalapsat kun nataman langinin sa bali iti panunot da. Jack amo na timang trigger iti panunot yo. Nalapsat siguro dati nga balasang isungay nalapsat talaga nakita ti picture na nalapsat. Ubing pay haan ubing pay detoy. Ubing pay ubingem kanyata. Teenager agbabasa. Lawen. Nung maning kasong inaksyonan dito yung naganak na da kayo nga tricycle drivers ket may sa ko mga leksyon kada kayo dito yan nga saan yung paglalaglagan itiliklikudan dito sa numan sinupay uray mapaubing man when no nataingan basit. Anyway, partner, mapantaman iti damag ti public utility vehicle tayo dito syudad. Dito probinsya tayo. Kumusta da nga tamot lang awang nga ta dito agpapa inayon digiti saan nga umno nga pasahero to yen. Ay, dito ti mayat partner dito tayo ta nadamag ko partner nga uray man di ba ko na tayo partner kay medyo doble-doble pa laing dito yes, masurusurot iti protocols partner no awan ti pagyanan na talagan handa nga pastrekenan kadzay di jeep dito gagayem ken kapsat even tricycle driver may sa lang talaga nurumrumara kitak no ka talaga digiti tricycle no adati duwa nga nagyan na awan met gagayem ken kapsat may sa pay laing gagayem ken kakapsat dito save more ada iti agina save with line agina adu ti bitbit da ngam nagsinadat pag yanan gapot ada bitbit da nangala da pwede may nga tricycle nga may nga tricycle tapno pangipanan da pwede du mga gamit da dikad sarsaron won lata dito may nga tricycle and partner nagsisinarno dalata iso nga narigat ngem at least amu tayo iti sumurot iti paglintegan nasken nga surutan lata iti paglintegan gagayem ken kakabsat numan kastoy nga ado iti iyet nag iti naduma-dumang ahensya tayo. Tanuman aglabsing tayo kadetoy datay mo ti agbasol datay pay iti baka ibagada pay ket ni ala saan nga makaawat detoy baka numano ang mga nukas diti ibagada kanya tayo. Iso nga idaw dawat miya kang kanayon gagayem ken kakabsat nga numan ing kaso nga anaman iti pagalagadan nga ibagbaga dito na dumang ahensya tayo ay ket suruten tay kadlata mabasit. Etiod kunadan gagayem ken kakabsat nga regular nga panagbugot ti ima. Anyway mapantay man DJ proper hygiene nga makungkuna gagayem ken kakabsat. Eti regular nga panagbugot ti ima. Ada dito ada tin inaramid iti provincial PIA partner nga bida solution sa COVID-19 ito inikanda iti bida nga meaning na nati Ilocano nga min ito bida kasang starring partner Ilocano. B bawal ang walang mask sa labas ng bahay. Ito isanitize ang kamay. Of course, dito importante, may isang importante. D
dumistansya ng isang metro. At letter A, alamin ang totoong impormasyon. Walang fake news. Ken itimit maapresyar ko partner digiti na duma-duma nga paset nga papapanak nga pasdek ko naket di partner. Talaga nga adalata na kaisagana nga hand sanitizer daw no alcohol. Dito no before ka nga sumrek partner, talaga nga hands on damot iti panay provide kadigito naso nga health kits partner. Ben. Ala gagayem ken kab sasagbay meng ipangeg daytoy announcement idi kalman ni President Rodrigo Roa Duterte. Ket adaan tayo gagayem ken kabsat ti probinsya ti Ilocos Norte ket under modified general community quarantine wenno MGCQ paylaeng medium risk. Adaman ti fake news ditan. Medium risk until July 31 according to presidential spokesperson Harry Roque gagayem ken kabsat. Apo technician mayaten. Okay. Hintay man nga rod ipangeg dito panagsaon ni presidential spokesperson Harry Roque kadwa na dito dumapay ken ti panagsuon ni President Rodrigo Roa Duterte dito Pagilian Pilipinas. Dr. Edsel Maurice T. Salvania, National Institute of Health, University of the Philippines, and consultant and member of the COVID-19 Technical Advisory Group. We have Dr. Marisa M. Alejandria, member, COVID-19 TAG. We have Assistant Professor Ranjit Singh Rai, MPA, Department of Political Science, UP, and Fellow, Octa Research. We have Mayor Professor Fredo Justo Guido P. David, PhD, Institute of Mathematics, UP, and Fellow, Octa Research. We have Professor Michael L. T., MD, MHPED, MBA, UP College of Medicine, Chair, Philippine One Health University Network. We have Dr. Troy Hepte. And of course, from the Cabinet Mayor, we have Secretary Francisco Duque, Secretary Carlito Galvez, Secretary Eduardo M. Año, Secretary Leonor M. Briones, Secretary Silvestre Bello, Chairman Prospero E. De Vera, and we also have with us the Chair of the Senate Committee on Health, Senator Christopher Lorenz Tigo. These are the attendees, mayors. In January. I-delay natin hanggang January at uutusan natin yung mga universities na lahat ng subjects na may lab, OJT, internship, etc., i-reschedule nila sa second semester. So sa first sem, ang ituturo lang lahat ng mga klase na regular na pwedeng lectures, theoretical do sa first sem. I-move natin sa second semester yung kailangang pupunta. So the options will
will be from the more open, limited face-to-face in low-risk MGCQ areas to the most conservative, do it in second semester. Pero humihingi ho ko ng guidance yung mga private schools in particular tsaka local governments. Kasi hindi ho nila alam ang gagawin lalo sa mga area na wala talagang internet connection. Meron na pong ilang eskwelahan na nagsabi sa CHED na magsasara sila dahil yung enrollment po ay talagang bumaba, natatakot ang mga magulang at estudyante, at meron na hong ilan na nag-report sa CHED. Ang problema ho, wala kaming policy sa pagsara kasi itong COVID hindi pa nangyari sa matagal na panahon, so we're only crafting it. So yun yung proposal, Mr. President, sa higher education. Thank you very much. Mr. President, ang pinopropose para sa general education, sa basic education, ay very similar to option 1. Kasi pwedeng mag-online, pwedeng mag-offline, pwedeng radio, pwedeng television, at kung wala talaga, if all of the above, wala yung tinatawag nating IBM or it's better manual. Kasi magdi-distribute at the school level ng mga learning resources na i-distribute ng local government sa mga bahay-bahay, sa mga bahay ng mga bata. At saka magre-recruit tayo ng tinatawag na para-teachers. Kasi hindi naman lahat na teachers, parents kayang magturo. So, in summary, ang hinihingi ng marami ngayon, dumadami, ay yung sinatawag nilang limited na face-to-face. Ngayon, kung tingnan natin, Mr. President, sa ibang bansa, sa Southeast Asia, halos lahat, blended yung kanilang strategy, pero yung face-to-face nila, kunti lang, kagaya ng dinescribe ni Sec Popoy, na maliit na grupo lang talaga, wini-work out ang curriculum. Ang curriculum namin, halimbawa, Mr. President, sa basic education, kailangan 15,000 ka competences. Hindi ka makagraduate kung hindi mo master yan. Pero ngayon, reduce natin to 5,000 lamang. At saka may as early as this month, tinitrain na natin yung may mga school tayo para sa parents, may school para sa teachers, para makahanda sila kung anumang arrangement ang kalalabasan. May kuryente, walang kuryente, may libro, walang libro, may transistor, walang transistor, may cellphone, ay mag-a-adjust ang eskwelahan. Basta lamang makapagpatuloy ang pag-aaral ng mga bata. So, very similar sa option 1 ang iniisip ng DepEd. Now, going back to NCR and to Metro Manila, yung sinabi ko nga kanina, ang epekto talaga ng pagbulusok ng economy is sa enrollment. Dahil kung ang parents walang mga trabaho, yun naman ang asikasuhin nila, yun ang tinitingnan. So, pero yung sa amin sa DepEd, na-approve na yan ng IATF, May pa lang yung programa. Aprobado na ng IATF yon. Pero yon ang hinaharap namin na debate. Tapos yung school opening also, isa din yung area. Hindi kami nagbabago sa aming stand, Mr. President, na maximum August 24 talaga kasi yung sa batas last day of August is on a weekend. So August 24 magbubukas na ng klase, whatever form it is. Pero hanggang ngayon, handang-handa na ang mga regions. Sinubukan natin yan sa Navotas, very successful ang simulation. Tapos mayroon ding maliit na eskwelahan, tinitingnan din natin yung mga maliliit sa Siquijor, blended din ang approach nila. Mga bata binibigyan ng reading materials, ang munisipyo naman nagbigay ng pera sa kanila para mabili nila yung mga materials. Kanya-kanyang diskarte, kanya-kanyang adjust, depende kung anong available na paraan. Pero ang bottom line, patuloy ang pag-aaral ng mga bata. At malaki ang papel ng pag-recover ng economy sa patuloy na pag-aaral ng mga bata. Yun ang aming tingin.
Yes. Actually, I have a ready report already, but it might be, we may not have time. Oo. Nandito pati yung arguments for face-to-face or for non-face-to-face. Oo. Yes. Yes. Oo. Sabi nila, sang-ayon po ako na kung pwede pong maaprubahan ninyo, Mr. President, dahil gagawin naman po nila sa tinatawag natin MGCQ, low risk. Ang ibig po sabihin nito, number one, yung pong case doubling time, kung meron man kaso yung lugar na yon, ang pagdoble po ng kaso doon ay aabot more than 28 days po. So matagal bago magdoble, ibig sabihin kakaunti. Pangalawa po naman, yung kanilang kaso ay actually, kung wala silang bagong kaso for the last 28 days, sir, 4 weeks, okay ho yun. At pangatlo ho, yung kanilang mga critical care, yung health systems capacity po nung lugar na yon ay mababa po yung ginagamit. Yung po tinatawag natin critical care utilization rate, less than 30%. So all of these really favor yung pong kanilang proposition. Kasi yung pong binanggit nila na mga 10 estudyante sa isang classroom ay ito po'y naka-align po sa ating tinatawag na mga physical distancing as part of the engineering controls. So yung pong isang entrance, isang exit, maganda po yung mga yan. Yung air conditioning, kailangan nakataas yung temperature to 26 degrees kasi alam po naman natin, mas madaling kumalat kung nakasara yung kwarto, naka-aircon na mababa ang temperatura or malamig. Ano? So, okay po yun, Mr. President. We strongly endorse it, Mr. President. Mr. President, isa ko lang recommendation siguro for both the CHED and the DepEd. As much as meron tayo sa DILG na coordination at meron tayong body to look at all of these things, I think magkakaroon din tayo ng parang office or bureau, I guess, in the DepEd to yung mga ngasiwa po sa pagtingin dito sa kung mag-open up tayo unti-unti dun sa ating mga schools. I'll return it to Chairman. Mr. President, ito po yung ginawa nila sa Thailand, sa classroom. Yan, hindi lang nakahiwalay yung mga desk, nilagyan ho ng plastic na takip yung mga estudyante. Pwede ho natin sa Pilipinas na mas malalayo pa dyan. Kung kailangan, as much as more than 1 meter if needed, depende ho do sa disenyo ng eskwelahan. Pero yan ho ang ginamit nila. Pero ito sa basic education sa Thailand po ito. Ito yung and then Secretary Galvez has further recommendations on this. Sir. Actually, Mr. President, sa amin, ang nag-approve nitong mga pag-hold ng classes, whatever, in whatever form, ay ang regional director. Kaya may structure na kami, may existing structure na kami na ang opisina ng regional director, ang mayroong division superintendent, may supervisor. Alam niyo yung sa panahon ng mother ninyo, ganun pa rin. So, alam nila kung ano ang sitwasyon at the school level. Kaya madaling makahanap ng solusyon. So, yung mga approval processes, mayroon ng structure for approval or for disapproval depending on the terms. Isang dagdag nga namin, Mr. President, sa amin sa basic education, kailangan mayroong water facilities, may tubig, kasi hindi naman lahat na lugar may tubig for the washing of hands. And mayroon na kaming existing standards, may guidelines na kaming nagawa, nandoon na, at saka pwede nang tingnan yung mga eskwelahan, kaya namang mai-inspect para mapabilis ang desisyon. Ang hinihintay lang namin yung affirmation ng policy na inapprove na dati ng IATF. Mr. President, sa mga invited resource persons po natin, meron pang 2 na hindi po natin naririnig. Si Dr. Marisa M. Alejandria at saka si Professor Michael Tipo, no?
So, kung gusto po nilang magsalita, mukhang ayaw nyo na. Ayaw na. Okay. Pero si Professor Rai po is requesting kung po pwede lang siya mag-react daw po dun sa mga options. Pero si Secretary po, Galvez wants to... Sir, actually sir, in support of the the CHED, may mga schools po sir na may mga kaya yung yung mga may kaya yung pamilya. Yung sinasabi nga namin, pinag-usapan namin na parang cohorting na sila, naka-dormitories. I-check sila ng PCR test. And then pagka na-test sila ng negative, so hindi sila muna alis sa dormitory for a period of time. Kung just in case alis sila sa dormitory, they will be tested again. So yun palagi ko sir, pwede silang ginawa natin, katulad ng ginawa natin po sa sports, sa basketball, na nagkaroon ng cohorting, na bali po, tinest po natin lahat ng mga players. Ganun din ang pwede natin gawin po sa mga schools, mga private schools, na pwede pong, kung nakaano po sila sa dormitories, pwede po natin i-testing lahat po yung estudyante, and then they can stay there until such time that they finish there, no? Isa po pwede po, kasi talaga pong naniwala po tayo na talagang importante po yung edukasyon sa atin po. Hindi po natin talaga matutumbasan yung po ng education. Secondly, sir, pwede pong tama po yung sinasabi nyo na dahan-dahan lang po muna tayo. Sa MGCQ, sir, gawin po natin muna siguro, inspekin natin yung eskwelahan, ano ang configuration, ano ang pwedeng gawin at saka hindi po pwedeng gawin. Una, dapat wala pong playground. Kasi po pagka may playground, magkakaroon po ng tawag na close contact at saka mayroon po tayong tinatawag na possibility na magkaroon ng transmission because of mababiolate po yung social distancing. Secondly, yung mga canteen na mayroong mga parang buffet na normally very vulnerable po tayo. Most vulnerable po tayo pagka po tayo kumakain kasi wala tayong mask. And normally, napansin po namin sa aming contact tracing, yung mga ospital, nagkakaroon po sila ng transmission. Pagka po nagda-dine-in po sila, naghahalo-halo sila ng pagkain. At the same time, yung mga yung mga talagang pagka kumakain yung mga workers, yung ating mga vulnerable po, kayo yung tatawag natin yung construction workers, nagkakaroon po ng contamination because nagkukwentuhan po habang kumakain. So yung laway po tumatalsik, doon po napupunta sa pagkain, saka nagano po ng pagkain. So yun po nakita po namin na dapat, bago po tayo magbukas ng tinatawag natin na school na limited contact, po sir natin, kailangan makita po natin yung re-engineering, kailangan po makita po natin yung mga protections. Thirdly, kailangan po yung mga ibang mga dapat hindi gawin at saka dapat gawin at saka yung configurations po na one way in at saka one way out din po na hindi sila magkakapasalubong parang ginagawa natin sa mall. Gagawin natin po dapat yun. And then titignan po tayo, magkaroon tayo ng isang model na school, inspekin po natin, and then lahat ng configuration, pwede po natin gawin po na ganon. So yung po ang recommendation ko po, Mr. President, na if we will really decide na magkaroon tayo ng, for example, 10 per classroom, tingnan po natin po yung mga tinatawag nating mga strategies natin na makakaroon po natin na nakita natin na mga 96% walang transmission or even mga 100% na ma-ensure natin na magkakaroon po tayo ng redundant preventive measures para po hindi magkaroon po ng transmission. Yun lang po, Mr. President. Professor Rai po. Mr. President, unang-una, ika-clarify ko lang. Teacher ko si Ma'am Briones at saka si Professor Popoy de Vera sa graduate school. Tama ho yung punto nila. Mahirap i-compare ang Cebu province. This is what I was expressing. Not just Cebu City and Talisay, but our study focused on the whole province. That being said, that's why we provided two options. Kasi ho, napaka-complicated ng NCR. It's the heart-blood. It's the heart of our economy. We can't just simply close it. That's why we have two options. That being said, about the ECQ, it will work in NCR. It has worked before, and it will work even better now under the revitalized leadership and strategies of DILG, DOH, and the team of Secretary Gab. We know better now after 3 months. But then again, we are not using this as option 1. Option 2 lang MECQ. Option 1 is still GCQ. With, of course, the caveat that we will scale up testing, tracing, isolation, and treatment. And we're doing that already. And we feel the impact is, it will take a little longer to control it, but we will be able to control it. So these are the options we present to the Cabinet.
We want to thank you and the Cabinet for giving us, our very small team in UP, the opportunity to present our study. And we commit as a team to continue to provide, if we have avenues to email, your office, Secretary Duque, Secretary Hari, Secretary Galvez, and Secretary Anyo, advanced copies of our projection. We do this as part of our public service, sir. So wala akong bayad sa UP to. Lagi-lagi para sa bayan. Ito yung aming mantra sa UP. So ito, weekly namin ginagawa yung report. Para lang information lang ba? Mr. President, since wala na pong sasalita, i-anunsyo ko na po ngayon ang classification ng iba't ibang mga rehiyon sa ating bansa. You have a more complete copy. Yes, sir. Una-una po, bago ko i-anunsyo, mensahe lang po sa ating mga kababayan dito sa Metro Manila. Nagkaroon po ng rekomendasyon ang UP na ibalik sa MECQ ang Metro Manila para mapabagal po ang pagkalat ng sakit. Noong una po, sumang-ayon po ating Presidente, pero nag-apila po ang ating Chief Implementer at ang ating Secretary of Interior, Local and Government dahil nangako po ang ating mga mayor sa Metro Manila na paiintingin pa nila ang kanilang localized lockdown, palalakasin nila yung kanilang testing, tracing, and treatment at ipatutupad ng mas malawakan yung mga restrictions sa GCQ. So pumayag po ang ating Presidente na huwag munang ibalik ang Metro Manila sa MECQ sa susunod na 2 linggo. Pero malinaw po sa diskusyon na kapag hindi pa rin po napabagal ang pagkalat ng COVID sa Metro Manila, posible pong bumalik sa MECQ pagkatapos po nitong 2 linggo. So hinihimok po natin ang ating mga kababayan dito sa Metro Manila, kinakailangan po ingat buhay para po sa ating hanap buhay. So mananatili po sa GCQ ang Metro Manila, pero ito po ay matapos ng napakahabang diskusyon kung saan binigyan po natin ng pagkakataon ng mga taga Metro Manila na patunayan na kaya po nilang ingatan ang buhay para sa kanilang hanap buhay. So ito po ang mga klasifikasyon. Iisa lang po ang nasa MECQ. Ibig sabihin po, bagamat bahagyang bukas, sarado pa rin po ang lugar na nasa MECQ except for yung mga indispensable industries. Ang labas po ay para labang sa mga necessities at para sa trabaho kung allowed na po yung industriya ninyo na magtrabaho. Bawal pa rin po ang public gathering, hanggang 5 lang po ang public gathering at kinakailangan manatili po sa kanilang mga bahay, maging homeliners. Ang kaisa-isang syudad po na mananatili sa MECQ ay ang syudad ng Cebu. Ang mga lugar na mga sumusunod naman po ay mapapasailalim sa GCQ. Dito po, bagamat bukas na ang ating ekonomiya, kinakailangan ang mga kabataan, ang mga matatanda, ang merong comorbidities o yung mga misakit, manatili pa rin sa kanilang mga tahanan. Bukas po ang ating mga malls, bawal po magtambay dyan sa mga malls, at bagamat meron na pong dine-in, ngayon po 30%, may increase po yan pagdating ng 21 ng buwan na ito to 50%. Wala pa rin pong public gathering, hanggang 10 katao pa lang, bagamat pinayagan po ng IATF sa GCQ areas ang pagsamba hanggang 10%. Ito po ang mga areas na mapapasailalim sa General Community Quarantine, ang National Capital Region, ang Laguna, ang Cavite, ang Rizal, ang Lapu-Lapu City, ang Mandawi City, ang Ormoc City, ang Southern Leyte, ang Zamboanga City, ang Butuan City, ang Agusan del Norte, at ang Basilan. Ang mga lugar naman pong susunod na babasahin ko ay mapapasailalim sa Modified General Community Quarantine, medium risk. Ang ibig sabihin po, bagamat mas magiging bukas ang ekonomiya, kinakailangan po na ang mga lokal na pamahalaan magpatupad pa rin ng localized or granular lockdowns. Kinakailangan magkaroon sila ng zoning,
Kinakailangan magkaroon po ng strict enforcement ng mask, hugas ng kamay, at iwas or social distancing. At kinakailangan din po, bagamat dapat tanggapin ang lahat ng mga overseas Filipinos at ang ating mga LSI sa mga probinsya, kinakailangan i-quarantine po sila at bigyan ng PCR hanggat maaari. Ang mga lugar po na mapapasailalim sa Modified General Community Quarantine, medium risk ay Sakar, ang probinsya ng Benguet at ang Baguio City. Sa Region 1, Ilocos Sur, Pangasinan, Ilocos Norte, La Union at Dagupan City. Sa Region 2, Cagayan, Isabela, Nueva Vizcaya. Sa Region 3, Bataan, Nueva Ecija, Pampanga, Bulacan, Tarlac, Zambales at Angeles City. Sa Region 4A, Batangas, Quezon, Lucena City. Sa Region 4B, Oriental Mindoro, Occidental Mindoro, Puerto Princesa City. Sa Region 5, ang Albay, Masbate, Camarines Norte, Camarines Sur, Catanduanes, Sorsogon at Naga City. Sa Region 6, ang Iloilo, Negros Occidental, Capiz, Antique, Aklan, Guimaras, Iloilo City at Bacolod City. Sa Region 7 po, Negros Oriental, Bohol at ang Cebu Province. Ang Region 8, Western Samar, Leyte, Biliran, Tacloban City. Region 9, Zamboanga del Sur, Zamboanga Sibugay, Zamboanga del Norte. Sa ang Region 10, Misamis Occidental, Bukidnon, Lanao del Norte, Cagayan de Oro City, Iligan City. Ang Region 11, Davao Oriental, Davao del Norte, Davao del Sur, Davao de Oro at Davao City. Sa Region 12, Sultan Kudarat, Cotabato, South Cotabato, General Santos City. Sa Region 13, Agusan del Sur, Dinagat Island, Surigao del Norte, Surigao del Sur, at sa BARM po, Lanao del Sur at Maguindanao. Lahat po ng ibang lugar sa Pilipinas na hindi ko nabanggit ay nasa low-risk MGCQ. Pero bagamat low-risk MGCQ po yan, naka-quarantine pa rin po tayo, kinakailangan pagsusuot pa rin ng mask, paghuhugas ng kamay, at pag-observe ng social distancing. Kinakailangan ingatan pa rin po ang buhay para sa ating hanap buhay. Nakaligtaan ko lang pong banggitin ng mga syudad ng Talisay, Minglanilla at Concepcion sa Cebu Province ay mapapasailalim din po sa General Community Quarantine. Nagpapaalala po tayo na gaya po ng sinabi ng UP ni Professor Ranjit Rai, bagamat meron po tayong mga forecast na hanggang 80,000 ang magkaka-COVID sa ating bansa itong buwan ng Hulyo, tama po na himukin natin ang isa't isa na sana gawin ang lahat ng hakbang para hindi po magkaroon ng katuparan ang 80,000 na COVID cases pagdating po ng July 31. Yun lang po. Maraming salamat, Mr. President, at sa lahat po ng miyembro ng ating gabinete na presente ngayon at sa ating mga dalubhasa na nagbigay po ng kanilang mga expert opinion. Magandang gabi po sa inyong lahat. To our guests and to everybody, maraming salamat sa inyong lahat. Iti panagsubli iti din nanggay ti agsapa. Yes. Yes, gagayem ken kakabsat nangyagantay amin mainaig ti panagbasa digiti ubing ken deti mapaspasaran iti sangalubungan nga COVID-19 crisis paylaeng ken naibagamot dito no siya sino digiti under modified community quarantine. Ken ECQ, Enhanced Community Quarantine, ibaga amin dito yung ken kabsat iso nga awan ti
aberya nga aberyan, makukunan. awan fake news met ngatan nga mapasama ken. Yung maning kaso nga adadigite proof nga kahit dapay nga manggigan, mabalin yung buyain to damdama deti programa mi nga or i-fast forward yung tulat tapnon ni tikasta manggigan nyo deti kinuna ni Mr. Harry Roque. Kaya di tinaduma-duma pa nga nagsarita. And of course, our President, Rodrigo Mr. Roa Duterte. Yes, Okay? Gagayem ken kabsat, sakbay tayo dibasa, dito sumagmamano nga announcements pa, maniputi DepEd na partner? DepEd, ket intay pelaeng iti commercial nga isaganan ni Apo Technician tayo itatanga oras gagayem ken kabsat. Ang subli kami to, ti sumagmamano nga minutos. Ang sarap-sarap, nakaka-relax, bawat higop, dala ay lakas. Alam niyo ba na hindi basta-basta ang trabaho ko bilang isang regional director, broadcaster. Ginagamit ko bilang isang stress reliever ang Mexten Coffee. Di ako napapagod kahit ano ang oras at anong layo ng binibiyahe ko. Ito yung kape na nakakaalis ng pagod at saka gamot pa. Kape na kaya kang ipaglaban. Mexten Herbal Coffee. Ako po si Vance Lamba, Regional Director ng Davao Region. Ang ating kape, mixed and herbal coffee. Doc F Mixed and Coffee. Doc F, ito'ng alternatibo formula. Doc F, Itoc Alternatibo Formula. Sa 2 sachet ng Doc F Mixed and Coffee mo, may chance ka nang maging milyonaryo. Ihulog ang iyong entry sa mga Dropbox na makikita sa lahat ng Doc Alternatibo, The Big C branches, malls, and grocery stores nationwide. Ang Doc F Mix and Coffee ay nasa Shopee at Lazada na. Cash on delivery. Agsapsapul kay kaditi lugar nga ulimik apang isang katan iti nagdudumang okasyon, wen gagayem ken kakabsat, may pakpakamu kada kayo nga agtultuloy nga agserserbiti sa pasap kang runaan na kadagiti adda iti dumaya paset iti Ilocos Norte. Ti Rivermount Hotel and Resort Incorporated. Ti Rivermount Hotel and Resort Incorporated ket mabalin apang isang katan iti nagdudumang okasyon kas iti birthday, wedding, anniversary, debut, baptismal, seminar, ken anyaman nga napapateg nga okasyon. Ken sanla dayta, at dapay dagiti kwarto ang mabalin nga upaan, special ken ordinary iti nain kalintigan nga presyo. Ti Rivermount Hotel and Resort Incorporated ket Basarakan, iti Ilocos Norte, Apayao Road, Barangay 18, Sarat, Ilocos Norte. Ti Rivermount Hotel and Resort Incorporated ket Kukwa ken Matmatunan, tinaayat, man ni Kagayem, Honorable Mayor Engineer Remigio Medrano. Rivermount Hotel and Resort Incorporated. Ti lugar ana ulimik apang isang katan iti nagdudumang okasyon. Rivermount Hotel and Resort Incorporated. Sa lakniban ken pasantaken ti aglawlaw, agibeleng kadagiti umno a pagbasuraan. Saan nga agpur ken agmula iti kayo. Dapno agtalinaed, anarimat ti aglawlaw. Mensahe dandanon kada kayo ni Keisha Prime Sand and Gravel Aggregates Incorporated, your partner in building the future. Problemang pangkalusugan may humadlang, pamahalaan ito'y gagawa ng paraan para mag-aaral na Pilipinoy sa edukasyon walang maiiwan. The future will not wait and we don't want our children to wait and be left behind. Ligtas na proseso para sa pag-aaral ng kabataang Pilipino. Kung hindi pwede sa online, pwede sa cellphone. Kung wala talaga, we are producing also learning modules. It will be a relay of materials. Solusyon ang ihahain upang mga leksyon sa paaralan ay patuloy na matutunan sa loob ng tahanan. We are negotiating with the 2 telcos na ililibre nila yung paggamit ng kanilang facilities. Kasiguruhang edukasyon ay hindi maiisang tabi habang tayo'y nasa gitna ng laban na sugpuin ng COVID-19. The emphasis that we are placing on these alternative technologies, they can continue learning. Isang public service announcement mula sa PCOO, KBP at ng impilang ito. Alisto can clear tiladawan, the outcome na, pogi when no sexy. Di danto maartapan iti digital printing ang ma-develop iti high factor Iontech Digital Corporation. Siyempre,
Nalaka, latest edition pa iti susarenda nga equipment. Agawat dakas iti reproduce, repair printing, MP3 application download, picture editing, rush ID picture, local can or abroad. Mabalinyo nga orayen. Agawat dapay iti tarpaulin printing, iti anyaman na design akayat yu. Aglako da ti picture frames, USB, SIM cards, can memory cards. Ag-repair, ken aglako da, amin aklas iti cellphone, iPad, ken laptop. Masarakan iti High Factor Iontech Digital Corporation. Amyanan ti Ricarte Park, Kingsland Building, City of Batak. Call up telephone number 792-3444 or cellphone number 0925-3589-531. High Factor Iontech Digital Corporation. Ang trusted dog food ni Catherine Bernardo, Nutri-Chunks na! Listo at ganado ang baby ko sa vet-approved Nutri-Chunks with active boost and prebiotics na pampalisto. Made with real meat and essential nutrients that help keep them healthy and happy. Listo ganado sa Nutri-Chunks. Sa pagharap ng bansa sa krisis pangkalusugan, pamahalaan patuloy din sa pagbigay ng solusyon para sa ikabubuti ng sambayanan. I do the very best I know how, the very best I can, and I mean to keep doing so until the end. At maipatupad ang kaligtasan ng bawat mamamayan. There were rules imposed, hoping that you will honor, promulgated by government for your own good at para sa lahat. Unti-unting uusad. Pakiusap sa inyo na sanayin natin yung buhay ngayon. Bago na talaga ang pamumuhay, ang diskarte, maglakad, paggalaw, social distancing. Unti-unting liliwanag. Ang masabi ko sa inyo na good news, many countries has now perfected some vaccines. Sa suliraning idinulot ng COVID-19, tulong-tulong at nagkakaisang bayan tayong babangon at maghihilom. A message from PCOO, KBP, and this station. Sa patuloy na pagkalat ng COVID-19, narito ang ilang impormasyon tungkol sa social distancing. Sa community quarantine, nililimitahan ang paggalaw ng mga tao. Ganito rin ang sitwasyon sa sektor ng transportasyon, subalit patuloy ang biyahe ng cargo at delivery. Ipinagbabawal naman ang pagtitipon-tipon sa isang lugar. Suspendido rin ang klase at ibang aktibidad sa loob ng isang buwan. Ipinapatupad din ang flexible working hours sa mga ahensya ng gobyerno at hinihimok din ang mga pribadong kumpanya na gawin din ito. Sa panahong ito, hinihikayat ang lahat na panatilihin ang layong 1 metro o 1 dipa mula sa mga tao sa inyong paligid. Labanan ang virus, pigilan ang pagkalat, puksain ang COVID-19. Isang paalala mula sa PCOO, DOH, KBP at ng himpilang ito. Dinanggay ti agsapa. Karonda intayon manggigan iti duang partner ti kinapilyo ditoy laing RPN DZRL 639 kHz Radyo Ronda. Mapagsasalitaan, di kiti na dumaduma, pakasalitaan kaglawlaw. Iti oras ti alas 7:30, ingganat alas 9, tibigat. Manikod Lunes, ingganat Biyernes. Makadkadwa tayo ni ka-partner Jefferson Narciso ken ka-partner Glorina Flor Bayudan dito'y laing RPN DZRL. Anya pa ilang rorayon nyo karonda, agdengegen! Dinanggay ti agsapa. Iti panagsubli iti dinanggay ti agsapa day tagagayem ken kakabsat inaigpay lang iti nangigan tayo nga
sarita digiti da Mr. Harry Roque ken deti presidente tayo ani Presidente Rodrigo Roa Duterte. Ken ni Ma'am Briones nagsuopay dati partner. Iti met maipanggapay laing iti panagsirrek digiti estudyante nga awan iti face to face pay laing gagayem ken kakabsat mangrugi into no August 24 2020 formal nga aglukat iti klase gagayem ken kakabsat ngem stilang naggidyata na deti new normal tayo gagayem ken kakabsat ket saan nga sumrek digiti estudyante pay laing no muna no awan pay iti vaccine tayo wenno bakuna maipang iti COVID-19. Okay. Basahin deti partner ko digiti na duma-duma pa nga impormasyon tapno iti kasta malawlawagan digiti naganak ken kastapay digitay estudyante. Okay. Patpat genmi naganak dila amin dila namin August 24 ton ngem awan pailaeng sangu-sangu panagalilinangen iti klase aginggang awan bakuna kontra COVID-19. Adda serrek ngem saan amapan digit ubing kadigiti eskwela. Saan laeng nga online tiwagas ti panagsurusuro adda pay modular ken aglalabet panagsusuro. No awanan kayo iti gadget ken internet di kay madanagan apo addanto maiemprenta a module maiyeg kada kayo apaman mangrugin ti panagsisarrek. Saan kayo nga aglagaw nga aggatang kadigiti workbook as agisagsaganan digiti manursuro kadigiti module para kadigiti anakyo. Mayan na top digitoy a module iti panagduras digiti ubing. Saan kay dumawat wenno gumatang iti files amang takap manipud umuna aging gati may kapat a kwarter. Kasmet la iti makan inot laing panagadal maapag dayta amangan ket di ta masalwatan digiti anakyo. Di kayo met aglagaw nga aggatang kadigiti magkita iti internet digiti wifi, modem, laptop, gadget, workbook, printer kasta unay kanginan ti presyo ti wifi, modem ken printer. Adda akasapulan digiti manursuro digitoy apo. Tapno maipaay anasaya at digiti module kasta unay ti gidya ti presyo dagita banag kadigitoy at tiyempo. Ado ngamin ti agkasapulan. Saan kay met ma-stress no kasano ti panagisuro kadigiti anakyo. Di kay met ma-stress no diyo ammo ti sumbat digiti saludsud. Digiti anakyo bayat iti panagbasada. Di kayo agbain nga agsaludsud no kasapulan. Pagkayametan nyo kasa naganaken manursuro daytoy abaro anormal sa anyo abukudan dayta adtoy kami apong ngema saan nyo nga ipanuray amin kada kami pagbibinadangan tay amin digita para digiti uping amin nagaregrigat tayo. Agbasa-basa manen ket awaten ti binasa. Agsaludsod ti umno nga otoridad sakbay nga humanash. Agsipot ta adda paganurutan uray iti uneg ti classroom. Dayta gagayem ken kakabsat iti misang post manipod pay laeng gagayem ken kakabsat. Ade bagak partner. Lingutan nakti Iloko na data partner nag-uunag. Jak maungatan digiti sa baling Iloko na. Anyway, gagayem ken kakabsat kita makapa kamuti feeling ko
First time ko nang aawat ka ding Ilocano partner Anyway, gagayem ken kakabsat iti met nagapu iti provincial government of Ilocos Norte ibasak man laeng ken ipakaamok manen gagayem ken kakabsat considering the limited number of jeepneys and buses operating in the province and to help our Kailians cope with the crisis brought by COVID-19, the city government of Batac is further extending the operations for its libre pagluganan service until July 31, 2020. Until July 31, 2020, gagayem ken kakabsat iti libre nga pagluganan tayo. Mapanlawag ken agawid ditoy syudad ti Batac. Itimit schedule ti biyahe gagayem ken kakabsat from Monday to Friday from 7 a.m. to Lawag 6 trips, from 5 p.m. to Batac 4 trips gagayem ken kakabsat. Iti met pagurayan kadigitoy gagayem ken kakabsat ket cultural imelda cultural wenno dito sangot simbaan. Numet di Talawa gagayem ken kakabsat ket Provincial Government of Ilocos Norte. Damet iti announcement iti Lawag City Police Station partner wenno pakdaar da partner. Stop illegal gambling umuna panunuten ti pamilyam sakbay dayta pagliwliwaam maiparit ti agsugal dito syudad Tilawag babaen under PD 1602 gagayem ken kabsat maipawilan ti panagsusugal dito syudad Tilawag talagamit amin giti tao hamet amin partner ang yes, partner. talagamit nga play safe sa mga nahihirapan maka-access sa aming ALS online enrollment, please kontakin nyo ni Ma'am Dayan Mary Lebed Bayudan. Gagayem ken kabsat na. Ito is ni Dayan Mary Bayudan, School Division of the City of Batac. Iti numero na nga 0961-33-17787. No, marigat ng kayo nga mang-contact iti ALS dito Alternative Learning System online enrollment i-send yo kanya na when i-PM yo kini when iyad yo gayam payen ni Dayan Mary Bayudan iyad yo ti Facebook i-PM yo ti your birthday marriage certificate or latest school card kuna na marriage certificate peno ka partner adu ngamin partner dito ngamin alternative learning system adu digite manggan-gandat pay nga digite na asawaanan natataingan pay partner kakasde ngamin ti cases dito alternative learning system partner dapat dito 50 years old ay talaga partner at talagamit nga or mas natataengan pay. Okay, digiti mang PM kini Ma'am Dayan Mary Bayudan. Ti Facebook na ket Dayan Mary Lebed Bayudan naka-uniforme isuna iti teacher. Partner iti student. Pang teacher di uniforme na partner, okay? And ti send yo kanya na when i-PM yo ti name, okay? Umuna ti family name, first name, santo middle name. Okay, hindi po middle initial ko na ba ito Middle name, hindi po middle initial. Address, date of birth, place of birth, gender, civil status, religion, occupation, last grade level completed. This is for elementary level, 13 years old pataas na hindi nakapagtapos ng elementarya. For junior high school, 16 years old pataas na hindi nakapagtapos ng grade 7 hanggang grade 10. Invite your friends and relatives sa ALS May Pag-asa. Ulitek manin gayam ken kabsat no marigatan kayo mang kontak tawagan nyo ni Ma'am Dayan Mary Bayudan, School Division of the City of Batac. Iti numero na nga 0961 33-17787. Okay? Itimet update the Department of Health Philippines. Department of Health COVID-19 case bulletin number 123. As of 4 p.m. yesterday, July 15, 2020, the Department of Health reports the total number of COVID-19 cases at 58,850.
A total of 1,392 positive cases are reported based on the daily test done by 73 out of 82 current operational labs. Department of Health likewise announces 517 recoveries. This brings the total number of recoveries to 20,976. Data gagayem ken kakabsat umad adu nga umad atulata iti kaso iti COVID-19 dito yung pagilya na Pilipinas sakbay tay kumanga gagayem ken kakabsat ket malpas kuman. Dito ila taliplipatan nga digiti proper hygienes nga ken digiti safety protocols gagayem ken kakabsat iso iti may salakan lata kada tayo daytoy. Okay. Kaya't kumanla ulitin partner ay diti Lawag City Police Station para kaditahan pa nakapagdengig tatay partner. Yes, partner. Dito come and join 25th Police Community Relations Month of LCPS. So, Lawag City Police Station Fun Bike 2020 to July 18, 2020 Saturday. See you there mga kapadyak. 5 o'clock a.m. assembly time in front of Lawag City Police Station. Pre-registration para kaditi bikers dito gagayem ken kapsat. And of course, sakbay tayo nga pumakadapat partner. Okay. Power interruption notice into na ibasam tatay partner, ibasam mabid dito partner gayam. Ken gaputa power interruption notice itang aldaw gagayem ken kakabsat June 16, 2020 Thursday ita. From 8 a.m. gagayem ken kakabsat to 4 o'clock p.m. all in overall 8 hours. Iti Metro Red Tilawag, Barangay 8 ken Barangay 9 along Rizal Street and Balintawak Street near LC Square building except consumers with private transformers. Causes of interruption: installation of 3 to 37.5 kVA transformer, food court, Lawag City. Ken numet in kaso nga da iti concerns yo, please contact our 24 hotlines. Itimet Globe da, sir 917-800-4632. Ken itimet Smart da, sir 920-959-4632. Ken itimet landline da gagayem ken kakabsat 600-4632. Ken adapay ananay na gagayem ken kakabsat nga power interruption notice nga mapasamak into no bigat July 17, 2020 Friday. Ipet ibasa da iti partner ko. July 17, 2020 Friday into no bigat gagayem ken kakabsat manipod ti alas 7:30 ti bigat ingganat alas 6 ti malem. 10 hours and 30 minutes. Whole area Adams, Pagudpud, Dumalneg and Banggi. Burgos whole area except Barangay Paayas. Teta gagayem ken kabsat whole area dito partner talaga among kuryente da. From 7:30 a.m. to 6 o'clock p.m. gagayem ken kakabsat 10 hours and 30 minutes. Okay. Causes of interruption: relocation of distribution lines affected by the DPWH road widening project. Okay? Ken numet in kaso nga ada iti agsarsarak iti trabaho na gagayem ken kakabsat itang agundaway. Job seekers, PSA is in need of 40 enumerators for Ventar ASAP. The Philippine Statistic Authority is inviting applicants to fill the following positions to be hired under contract of services and will be assigned at PSA Ilocos Norte Provincial Statistical Office for the conduct of 2020 Census of Population and Housing. Position: daily wage, census area supervisor 595 pesos itinaldaw, enumerator 535 pesos. Qualifications: number 1, census area supervisor must be a college graduate, resident of the assigned city or municipality, preferably with experience in census survey or similar operations, with legible handwriting, preferably in printing capital letters, physically fit and able to perform. For female, if pregnant, must submit waiver, with good moral character and willing to work on Saturdays and Sundays, holidays and beyond, 5 o'clock p.m. if necessary, with no existing work contract with other offices agencies. Itimet enumerator number 2, preferably a college graduate or has completed at least second year college or senior high school.
graduate. For an senior high school graduate, 15 to 17 years old, parental consent is required. Preferably with experience and training in census survey, undertaking of PSA, with legible handwriting, preferably in capital letters. Data gagayem ken kakabsat iti mainaig paylaeng iti PSA nga in kasta iti the Philippine Statistic Authority. Awananen iti adupeng oras tayo gagayem ken kakabsat. Intayon po makada, okay? Ikaw mo partner. Dagiti kang runaan nga napanti nagsasarita ni tanga aldaw da kami ti makadkadway Lunes ingganat Biyernes iti oras ti alas 7:30 ingganat alas 9 ti bigat. Manen kablaawan da kayo sa Dino Manapaset ti Ilocos Norte. Siak tinanong mo pagayam yung Lorena Flor Bayuden ken iti partner ko ani Jefferson Narciso para iti Dinanggay ti Agsapa na imbag nga bigat tayo amin. Dinanggay ti Agsapa.